guys, welcome to my channel. Mayeng Norway po. Dito na naman tayo. Ngayon guys, car washing ako ng sasakyan kasi nga paano na kasi parang mainit na, wala na masyadong snow na darating. So kailangan hugasan kasi nga, 'di ba, may mga asin. So para safe yung car. Tingnan niyo guys. Pakita ko mamaya sa inyo. Tingnan niyo. Doon ko pipindutin yung in-order ko na ano. Ganito. Ayan. Deluxe bask. Ibig sabihin guys, ano din siya, shining, cleaning, o diba? Yun. So, yung oras niya is 8 minutes. Nakita nyo guys, diba? 8 minutes. Ayan. So, ayan, pag naghugas ng sasakyan, maraming nag-aabang. Tapos na siya guys, malinis na siya. Ayan, tingnan nyo. So, uuwi na ako. Thank you for watching guys, and see you the next vlog again. Bye bye!